Sa Sultan Kudarat, meron silang tinatawag at pinipilahan na Doc, bagamat hindi naman doktor, kundi faith healer, at ang gamit niya sa pagdiagnose ng mga sakit. Itlog? Tsak mangingitlog ng mga tanong ang mga dadayo sa compound na ito sa Banga, South Cotabato. Meron kasi ritong asul na container na ang laman nasa 500 balat o shell ng binasag na itlog. At lahat ng ito, inipon ni Rodelio. Ako, maisip ko sa mananambal. Makaayo jud ko sa tanang mga sakit, mayuma o mga arthritis o mga kidney, sakit sa mga bata, kidney, way sakit ang tiguang ng kidney kay so kidney bata pa siya, maayo ginan ako ang tanang mga sakit. Aparehan ang mga bakol, dili kalak. Pero hindi raw siya gagawa ng leche flan, lalong hindi raw siya nagsasayang ng pagkain. Ang mga itlog kasing ito ang ginagamit niya para sa panggagamot. Kung sa'yo mo sakit? Sa kilid. Dili kayo kusog mo ihi. Inay. Sa pamamagitan daw kasi ng babasagin niyang itlog, di umano, kaya niyang tukuyin ang sakit ng kanyang pasyente. Parang scan o x-ray. Karon, tanaw sa kami ito. Bato, nagay kidney nga ibati sa imong lawas nga kidney karon. Barog, ilig, nasol sa itlog nakita na ko. Barog, ay bato, ilig, barog ni mo, makita na to barog. Barog, sure na? Oh, sure. Karon makita na to ang ebidensya. Oh, ang bato, mao ni ang imong sakit, nakabara sa imuhang May basihan ba ito? O isa lang bugok o huwad na panggagamot? Alas 3 pa lang ng madaling araw, isa-isa nang nagsidatingan ng mga nais magpakonsulta kay Rodelio o Doc Lotlot. Kaya ng mga bakol, dili kalakaw. Makalakaw na sila kay gikan pa niya sa unang ninuno namo nga nasunod din namo ning itlog, kaning itloga ang edad ani 500 years old na ni. Wa may makahibaw og itlog ba ni sa unsang klase nga hayop nga niabot rin sa among bintana. Kung kanilang tawagin dito, bawat pasyente may kanya-kanyang dalang itlog na requirement daw ni Rodelio sa mga magpapagamot. Kung sa'yo mo sakit? Kanan dili ka ka-istorya? Kaya ang tindahang ito, malapit sa klinika raw ni Rodelio, ang tila ng itlog ang kita. Kano naman ang benta nyo sa mga basag? Presyong kalahati. Aha. Itong maalat na to, nasa magkano naman ito? Pagpatak ng alas 5 ng umaga, nagsimula na ang gamutan. Si Julie, dahil hindi na makalakad matapos ma-stroke, naka-wheelchair at tulak-tulak ng kanyang ama na si Adolfo. Lola? Lola? Istorya na ka ha? Ayaw na ka? Salamat sa ibabaw ha? Kaya na ayaw na ka? Ang imong sakit, tiyara, nasol sa itlog. Imong utok dagang tubig. Imong utok dagang tubig. Imong dila, mubo kayo. Murag dila siguro yun. Pero taas na Dawal dila, dawal. Oo. Napanikotina si Garilio. Karon ayaw na ka. Ayaw pa na bako. Ang dala nilang itlog, itinapat ni Rodelio sa iba't ibang bahagi ng katawan ni Julie na para bang ini-x-ray o kanyang bina-body scan. Ang itlog, binasag. Ang laman, sinalo ni Rodelio gamit ang kanyang kamay. Naidugo. Naidugo o naiputi-puti. Napay mga bato. Tinuod yun nga kaning itlog ang inyong sakit makita yun nato diri. Kani siya pwede ra pud ipakaw sa iro o ilubong. Ang usay pakaw rin siya sa iro kay katong na pa kang iro para magpasalamat ang iro niya paakon siya usab.
Balik siya rin ako. Ang usa lubong tani. Tanawan ninyo. Ang inyong sakit, malanay na siya na mga material na gamit sa kalibutan. Si Julie, agad daw niyang ooperahan, pero hindi niya ito hiniwa. Ang leeg, kamay, pati na ang bibig ni Julie, pinisil-pisil. Salamat, sir. At para bang tinahi ni Rodelio kahit wala naman siyang hawak na anumang sinulid o karayom. Sa una no, di ko gasturya. Anak ko tubag doon na. Karon, sulti na kay. Gusto mo, yaw-yaw ko tugay mo tabi. Mama, papa. Ko ikot pasalamat tong sa tiguwa nga to taga maraat na to. Taas siya pupok, na bungot nya. Karon sa una mahadlok yung tubig ug suga. Matapos ang kanila di umanong healing session, mas umaliwalas daw ang aura ni Julie. Sa una no, di ko gasturya. Anak ko tubag doon na. Tuwing Lunes, Huwebes at Sabado, halos 300 tao ang dumarayo sa compound na ito para magpagamot. Ang compound, pagmamay-ari ng dating pasyente na si Riza. Tinatawag mang doc o doktor ng kanyang mga pasyente si Rodelio. Hindi talaga siya lisensyadong doktor. Ang kaalaman niya sa di umano panggagamot niya, namana lang daw niya sa kanyang lolo. Pareha ng mga bakol, dili kalakaw. Makalakaw na sila kay gikan pa ni sa unang ninuno namo nga nasunod din namo ning itlog, kaning itloga ang edad ani 500 years old na ni nga naaslay ang idunit pwede ra pud. Dili na ako dawaton, pabutang ra nako sa lamisa kay para nga magasto-gasto na ako ginagmay, dili ang itlog mo gamit, so ako gyud mo gamit ana nga mga kwarta kay kanang sa ginagmay lang kay unsa may mahimo nako dili ako dawaton sa kamot, bawal. Ang kakayahan daw niya di manong manggamot, bigay raw ng kung tawagin niya, diwata. Damgo ko aning itloga nga papanambalon ko, patabangon ko sa mga taong na mga kapansanan. So akong gihimo, dili ko magpabayad, pinaagi mananambal. Pero posible nga bang makita ang sakit ng tao mula lang sa laman ng itlog? Tanawa ninyo, naidugo. Naidugo o naiputi-puti. Napay mga bato. Tinuod yun nga kaning itlog ang inyong sakit makita yun nato diri. Kani siya pwede ra po ipakaw sa iro o ilubong. Ang usay pakaw rin siya sa iro, ikatog na pa kag iro para magpasalamat ang iro niya pa akong siya kusab. Balik siya rin ako. Ang usay ilubong tani. Ari. Karamihan ng mga nagtutungo kay Rodelio walang pambayad sa ospital at sa mga lisensyadong doktor. Pambili lang ng itlog daw ang meron sila, kaya kumakapit sila sa kanya. Sa usapin ng kalusugan, ang magpatingin sa doktor o magtungo sa ospital, itinuturing ng marami na luho, hindi abot kaya.